Iya. Yan, may tarong agi dyan. Baka malito, mga duwa. Iyo. Lalo na ka itong pagdigdi ko, malabo eh. Tama ba yung daan natin? Iyo. Iyo. Kaliwa na. Iyo. Mabalikan kami sa video. Naririsami ka dito. Chip, masunod ka sa ko, Chip! Masunod ka sa ko. Lampas na kita. Teka mo pala na ako. Matanong ba kita yung gulay? Ito gusto. Matanong kita yung gulay, Chip. Sabay kita dyan, 365. Gabo mag-iarap. Elementary school.